Bangko Sentral ng Pilipinas nagpaalala laban po sa patuloy na pagdami naman ng scam at fraud sa bansang Pilipinas. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Nagbigay ng paalala ang Bangko Sentral ng Pilipinas hinggil sa patuloy na pagkalat ng scams at fraud. Kasabay ng pagsasagawa ng talakayan ukol sa mahalagang papel nito sa pangangasiwa ng mga bangko at iba pang institusyong pinansyal upang maprotektahan ng publiko. Ayon sa BSP, patuloy nito pinapalakas ang mga mekanismo at regulasyon upang matiyak ang seguridad ng mga transaksyong pinansyal at maprotektahan ng mga mamimili laban sa paninlang at iba pang uri ng fraud. Batay sa datos ng Global Anti-Scam Alliance o GASA, State of Scams in the Philippines 2025 report, 77% ng mga Pilipino ang nakaranas ng scam, 30% ang nawalan ng pera sa nakalipas na 12 buwan at 74% naman ang hindi nag-ulat ng kanilang karanasan sa mga otoridad o kinaukulang ahensya. Ayon kay Alvin A. Tolosa, Deputy Director ng Consumer Protection and Market Conduct Office ng BSP, mahalagang tandaan ang acronym ng ALERT, Avoid Further Contact, Lock Accounts and Devices, Gather Evidence, Report to the Financial Institution, at Tell the Appropriate Authorities upang makaiwas sa mga scam. Pinaalalahanan din niya ang publiko na iwasan ang pag-click sa mga hindi pamilyar na link, maging maingat sa pagbibigay ng one-time password or OTP, at suriin mabuti ang bawat transaksyong pinansyal upang maiwasan ang panilinlang. Dagdag pa ni Tolosa, ang mga kaso ng scam ay dumaraan sa masusing investigasyon, kaya't ito ay case-to-case basis pagdating sa posibleng reversal ng mga transaksyon. For example, yung mga nangyayari nga po sa scams. Maganda po example niya, halimbawa bibili kayo na gamit online. Tapos may kausap ka na seller. Sabi niya i-deliver niya sa'yo. Nagpadala ka na ng pera. So wala naman po vulnerability yung financial institutions. Doon lang po tayo nagkaroon ng transaction. Sadly, hindi po natin mabibigay or mabibigyan ng diretsong sagot as to marirefund ba or hindi. Kasi ang bawat incident is unique. And ganun din po yung mga banks, no? Ang kanilang internal investigation process may be different from one another. Pinakilala rin ng BSP ang BSP Online Body o BOB, isang plataporma kung saan maaaring iulat ng publiko ang mga reklamo kaugnay ng scam, fraud at iba pang issue sa bangko at financial services providers. Samantala, para sa mga isyong may kaugnayan sa lending at investments, maaaring lumapit sa Securities and Exchange Commission o SEC. Sa mga cybercrime at iba pang kriminal na gawain sa National Bureau of Investigation o NBI, at para naman sa pagharang sa mga scammer sa National Telecommunications Commission o NTC. Patuloy na hinihikayat ng BSP ang publiko na maging mapagmatsyag, mapanuri at responsable sa paggamit ng digital financial services upang maiwasan ang banta ng panilinlang sa makabagong panahon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.